Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang mapagpala at magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Tutor Chadi, ang inyong science buddy mula sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2 High School. At bago natin simulan ang ating pag-aaral ngayong araw na ito, nais ko muna kayong imbitahan na i-share ang ating live session dito sa DepEd ETUlay ALS Learning Strand number 2 sa inyong mga GC para mas marami pa ang makapanood dito. At huwag pong kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating YouTube official account. Nagkakaintindihan po ba? Alright? Ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan ang ating mga bagong leksyon tungkol sa classification of plants. Ngunit bago natin ito tuluyang umpisahan, ay nais ko munang batiin ang ating pamunuan mula sa DepEd EdTech Unit at ganun din po ang ating mga opisyal sa DepEd ETUlay kasama ng aming ALS Program Head na si Sir Ariel de los Santos. Magandang gabi po sa inyo lahat at ganun din po ang ating mga manonood na live na nakasubaybay sa atin. Okay, batiin po natin sila. Magandang gabi sa iyo, Heavenly Tanghian. Ganun din sa iyo, Rosel et Day.
Magandang gabi din po sa inyong lahat, Sir Enrico Dalupan at lahat po ng inyong mga naitag. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko muna kayong kamustahin. Kamusta na po ba kayo sa ganitong panahon? Naway sana na kahit tayo ay may nararanasan na pandemyang COVID-19 ay nananatili pa din po ang pagiging positibo nating lahat at pagkakaroon ng malakas na pangangatawan. Mainam po na tayo ay uminom ng maraming tubig at uminom ng mga vitamins at kumain ng mga masusustansyang pagkain. Alright? Magandang gabi sa iyo, Jeremiah Perez. Sa araw na ito ay ating pag-uusapan ang isa na namang makabuluhang pag-aaral mula sa Learning Strand number 2. Okay? At ito ay ang classification of plants. Okay? Ngunit bago ang lahat, ay tayo muna ay magkaroon ng konti lamang pagsusulit. Okay? Para sa ating instruction, let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in our comment box. Okay? Handa na ba kayo mga ALS learners? Magaling! Para sa unang katanungan, what do you call an object what to do in one movement or one work? Is it letter A, simple machine? Letter B, compound machine? Letter C, complex machine? At letter D ay electronic machine. Comment down your answers. At habang tayo ay naghihintay, ay batiin po natin si Ma'am Rosel. Hello po, magandang gabi po sa inyo lahat. At again, nais po namin batiin ang lahat po ng ating manonood, ALS learners, ALS viewers, and ALS students sa iba't ibang panig po ng Pilipinas. Naway sana ang aming pong presentasyon at pagtuturo ay nakakatulong po ng malaki sa inyo. Okay? For number 1, what is the answer? Ano kaya ang ating answer? The answer for that is letter A, simple machine. Number 2, which of the following is not an example of simple machine? Is it letter A, scissors? Letter B, plastic bottle? Letter C, well? Or letter D, bicycle? Ano daw ang hindi example ng simple machine sa mga bagay na ating nabanggit? Comment down your answers. Nakakatuwa dahil marami ang nagsasagot sa ating FB page. Para sa kasagutan sa number 2, ang sagot ay letter D, bicycle. Dahil si scissors, plastic bottle, at well ay ang mga simple machines na gumagamit lamang ng iisang makinarya. Ngunit pagdating kay bicycle ay binubuo na ito ng iba't iba pang mga simple machines katulad ng mga lever, ng wedge at kung ano-ano pa. Number 3, what do you call a double inclined plane that is sharpened to an end or to the edge? Is it letter A, inclined plane? Letter B, screw? Letter C, lever? Or letter D, wedge? Comment down your answers. Dalawa daw na inclined plane na pinagsama at nagkakaroon ng sharp and yung mga ito. Ano daw kaya ang mga bagay na ito? The answer for that is letter D, wedge. Magaling. Okay, para naman paumpisahan at para naman umpisahan ang ating talakay ngayong araw na ito ay nais ko lamang ibigay ang ating objectives for the classification of plants. By the end of the session, the ALS learners will be able to A, describe the purpose of the classifying plants and classify the plants according to their habitat and the stem type. Handa na ba kayo, our dear ALS learners, viewers, and students? Tara na't ating lakbayin ang mundo ng classification of plants. When we take a walk in the park or stroll along a busy street or a lonely road, have you ever noticed the kinds of plants that seem to grow almost anywhere? Napansin niyo ba yung iba't ibang mga halaman na tumutubo sa mga parke, sa ating mga halamang alaga ng ating mga magulang at lola? Ganon din yung mga halaman sa mga kabundukan at kapatagan. Sa tingin ninyo,
Magkakaparehas ba sila? Sila ba ay nabibilang sa isang pamilya? Magaling. Siyempre, ang answer natin ay magkakaiba sila. Ngayong araw na to ay tutukuyin natin kung ano ba ang mga classes ng mga halaman sa ating paligid. Because there are many different kinds of plants, it is helpful to know how to classify them. To classify means to arrange according to the class or category. This is usually done based on the characteristics shared by the certain plants. Katulad ng sinabi ko kanina, ay pagkaaralan natin ngayon at pagsasama-samahin ang mga plants na talagang nabibilang sa iisang class or category o yung mga magkakapamilya. For the first classification, we have the simple classification of plants. Sa tingin nyo, my dear us learners, viewers, and students, ano ba ang ating mapapansin sa mga pictures na nakalagay sa ating presentation? Meron diyang orchids, seaweeds, at mango. Ating alamin para sa susunod na slide. You have just classified the plants according to where they live. Another word used to identify where organisms or living things, such as plants, or live is habitat. It means home or environment. Kanina sa ating pinakitang larawan ay masasabi natin na ang orchids ay madalas makita sa mga halaman na pwedeng naisasabit. Ganun din naman ang mango kung saan ito ay halaman na nakikita sa mga kapatagan o sa kalupaan. At gayon din ang mga seaweeds na kung saan nakikita sa mga yamang tubig. Pag-aralan natin kung ano-ano pa ang mga bagay na ito. Kapag ang plants daw ay naninirahan sa mga kalupaan, ang tawag daw dito ay terrestrial, katulad na lang ng mga bamboo at atis. Sa tingin nyo mga ALS learners, viewers, and students, ano-ano pa yung mga halaman na pwede nating makita sa ating kapatagan? Comment down your answers. Di ba? Nandiyan yung mga aloe vera, nandiyan din yung mga patatas, nandiyan din yung mga okra, at kung ano-ano pa. Ang mga halaman na naitatanim natin sa ating kalupaan ay tinatawag na terrestrial. Okay? Sila ay mga terrestrial plants. Magaling po, Ms. Rosel, tama po ang inyong sagot, katulad ng buko. Okay, ano naman ang tawag sa mga halaman na nakikita sa ating mga katubigan? Okay, the plants that live in water, such as lotus or water lily or water hyacinth, are aquatic. Lahat naman ng mga halaman na naninirahan o nabubuhay sa mga tubig ay tinatawag natin na aquatic. Ano-ano pa ba yung mga halimbawa ng aquatic? Nandiyan yung katulad ng sinabi natin kanina, yung lotus, ganun din yung mga water lily, at kung ano-ano pa. Very good. Tama po kayo, Miss Erica Titik, water lily. Kapag ang halaman naman ay maaari natin makita sa kahanginan ay tinatawag natin ito na aerial. Plant that live in air such as orchids are aerial. Aerial plants live above the ground or clinging or attached to the other plants. Ang tawag sa mga ito ay aerial plants, katulad ng orchids at green ivy. Apart from classifying plants by their habitats, we can also classify plants according to the type of their stems. Okay, kung kanina ay naka-classify natin yung mga halaman based kung saan sila naninirahan o nabubuhay, this time, ika-classify naman natin yung mga halaman sa pamamagitan ng kanilang mga stem. Ano-ano kaya ito? A stem is the part of a plant that transports water and minerals up from the roots and food down from the leaves. It is also exposes the leaves of a plant to the light. So, pag sinabi natin stem, ito yung nagiging taga-deliver ng mga nutrients, ng mga minerals na nakukuha ng ating roots papunta sa iba't ibang bahagi ng halaman, katulad ng mga dahon. So, pansinin natin ang mga halamang nakapresenta sa ating presentations. Meron tayong kangkong, meron tayong banana, at meron tayong ampalaya. Ano-ano nga bang kanilang pagkakatulad? Pansinin natin ang kangkong. Ano bang itsura ng stem ng kangkong? Kung mapapansin natin, ito ay
madulas. How about the banana tree? Kung mapapansin natin yung kanyang katawan, di ba, ang laki-laki ng kanyang stem. At pag sinabi naman nating ampalaya, ang stem nito ay masyadong maliliit, di ba? So, ano nga ba ang kinalaman nito sa ating pag-aaral? What did you observe in the plants? What are the colors of their stems? And what hard or soft? Okay, are they hard or soft? Are they rough or smooth? Okay, so ayan ang isa sa mga basihan para maklasify natin ang mga halaman base sa kanilang stem. So when we classify plants according to the characteristic of their stem, we often come up with two groups. The first one is the woody plants and the second one is the non-woody plants. Ano kaya ang mga woody plants? Woody plants are those with stems that are hard and usually brown. Big trees like acacia and malave are woody. The wood from these trees are often used to build houses. So, pag sinabi natin na woody plants, ito yung mga klase ng halaman na kung saan ay nagkakaroon ng malalaking mga stem at usually ay ito ay makulay brown. Okay, so sir, ano naman po ang purpose ng mga woody plants na ito? Madalas na ginagamit ang mga woody plants sa ating kapaligiran, katulad ng paggawa ng mga upuan, paggawa ng lamesa, maging ang paggawa ng mga pintuan. Dahil nga sila ay malalaki at matitibay, ay mainam itong gamitin para gawing isang material na ating nagagamit sa ating mga tahanan. Eh ano naman kaya ang non-woody plants? Pag sinabi naman natin na non-woody plants, it have stems that are soft, smooth, and usually green. These plants are sometimes called herbaceous. Green leafy vegetables like alugbati, kinchay, and saluyot are non-woody. Kung mapapansin natin ay may mga halaman naman na kung saan ang kanilang stem ay malalambot. Okay? At madalas ito ay madahon. So kapag nakita natin na ang mga halaman na ito ay masyadong malambot at madahon, ito ay kinoconsidered natin na non-woody plants. Okay? Usually sa ating kapaligiran, karamihan sa mga non-woody plants ay nakakain natin. Katulad na lamang ng mga pechay, ng kinchay, alugbati at saluyot. Mainam itong mga pagkain dahil ito ay mga gulay. Punong-puno ito ng mga masusustansyang minerals at vitamina. Nagkakaintindihan ba mga ALS learners? Very good. Ang dami-daming nagko-comment sa ating FB Live. Nandiyan sila Vanessa, na kung saan nagkasabi na meron siyang alam na non-woody plants and that is the kangkong. Ganun din si Giselle Caballo. Okay, woody plants can be divided into three groups. The first one is trees, shrubs, the second, and the last one is the vines. So, ano-ano kaya yung mga classification ng ating woody plants? Okay, tara na't ating pag-aralan ang tatlong grupo na kabilang sa ating woody plants. Ito ay ang trees, shrubs, at vines. Ano nga ba ang vines? Vines are climbing or creeping woody plants. Vines have stems called twiners that entwine themselves or coil around solid support. Also, they have climbing organs called tendrils. Balikan natin yung ating example kanina. Pansinin natin yung mga halaman na gumagapang, katulad ng mga alugbati, katulad ng ampalaya. Ano napapansin niyo sa kanila? 'Di ba? Bago sila gumapang o kung nakagapang na sila, mapapansin natin na pag kumapit na sila sa isang bagay, ay meron tayong nakikita na parang katol na bilog, di ba? Ito ay tinatawag natin na twiners. Ito ay isang paraan nila para kumapit at magkaroon po ng transfer from one place to another yung mga stems nila. Okay, may mga tinatawag din silang tendrils. Itong mga tendrils na ito ay ang paraan nila para maigapang yung mga stems nila from one place to another. So that is what we call the vines. Ang mga halaman dito ay usually ay gumagapang. Ano naman kaya ang shrubs? Shrubs have stems that grow upright. However, they do not grow very tall. Pag sinabi naman po natin mga shrubs, ito naman po ay mga woody, okay? Mga
woody plants na kung saan ay hindi sila lumalaki ng ganong kataasan katulad ng mga buko at kung ano-ano pa. Ito ay mga halaman na usually ay madalas nating makita sa ating mga garden, katulad na lamang ng mga aloe vera, katulad na lamang ng mga roses at kung ano-ano pa. Ngunit pag sinabi naman natin trees are woody plants that often grow big. These often have one very hard and wide stem called trunk. Our national tree, the Nara, is one of the tallest trees in the country. Pag sinabi naman natin na trees, these are the woody plants talaga na kino-consider natin. Dahil ang mga stem nito ay talagang matitigas at malalaki. At dahil dito, napapakinabangan yung mga stem nila. Sir, sa lahat po ba ng bagay ay mako-consider natin na woody plants sila kung ito ay hindi naman po ganong katigasan? So, sa lahat ng aspeto ng pag-aaral pagdating sa ating woody plants, okay, hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan magkaroon sila ng mga kulay brown at matitigas na stem. May mga halaman kasi na kino-consider natin na woody plants, ngunit hindi naman sila ganon katigas o hindi naman sila may matitigas, okay? O hindi ganun katigas ang kanilang stem, pero still kino-consider natin siya as woody plants. All right. Let's remember, okay? Classifying plants means to group them into categories based on certain characteristics. Plants can be classified according to their habitat or where they live. Refer to the diagram below. So, pag sinabi natin mga plants, okay, kung pag-uusapan natin ang classification nila base sa kanilang habitat, meron tayong tatlong category dyan. The first one is the terrestrial, the second one is aquatic, and the second one is aerial. Muli, alamin natin kung ano yung mga plants na nabibilang sa terrestrial. Pag sinabi natin terrestrial, ito ay mga halaman na kung saan ay nakatira at nabubuhay sa mga kalupaan. Katulad na lamang ng mga rose, katulad na lang ng mga mango, katulad na lang ng mga mahogany at kung ano-ano pa. Basta ang mga halaman na ito ay nakatira at nabubuhay sa kalupaan, terrestrial ang tawag sa kanila. Ngunit, kapag ang mga halaman naman ay nabubuhay sa mga anyong tubig, ito ay tinatawag na aquatic. Okay, katulad na lamang ng mga water lily, ng lotus, at ng green ivy. Ngunit, pag sinabi naman natin na aerial, ito ay mga halaman na naiyahang, nagkakaroon ng pagkakaroon ng cling sa mga pader, ay tinatawag natin ito na aerial plants. Pag sinabing aerial plants, katulad na lang ito ng mga orchids. Ito ay mga halaman na madalas ay hindi gumagamit ng ganong karaming lupa at madalas natin makita sa mga pader o kaya nilang maghang sa mga pader. Are we clear? Classifying plants according to habitat makes it easy for us to know where we can find those plants and in which places they can have grown. Let's remember again, plants can be classified according to the type of the stem they have. Pwede silang maging isang woody at pwede silang maging isang non-woody. Sir, ano nga po ulit yung woody? Plants that have a hard, rough, and usually brown stems. Pag sinabi naman natin non-woody, ito naman ay tinatawag din natin na herbaceous plants. Ito yung mga halaman na merong soft at usually smooth and greenish stems. Okay? Ang woody ay na-divide sa tatlong category. The vines, the shrubs, and the trees. Pag sinabing mga vines, ito yung mga gumagapang na halaman. At pag sinabi naman natin ng mga shrubs, ito yung mga halaman na hindi naman lumalaki ng ganong kalakihan katulad ng mga buko. Ngunit pag sinabi naman natin mga trees, ito yung mga halaman naman na sobra naman kung lumaki. Katulad na lang ng mga buko, katulad na lang ng mga nara at kung ano-ano pa. Ang pagka-classify ng mga halaman according sa kanilang stem ay mainam dahil makikita natin kung sila ba ay pwedeng maggamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay katulad ng paggawa ng mga upuan, ng mga pintuan at kung ano-ano pa. Naintindihan niyo po ba, my dear student?
Okay, balikan lang po muna natin ang ating manonood sa ating FB Live. Magandang gabi sa iyo, Miss Alma Ortezano. Magandang gabi po. Ganon din po kay Andrea Ellen. Magandang gabi. Yes, tama yung sinabi mo, Miss Andrea Ellen, na ang sampagita ay isa sa mga halaman na nabubuhay sa kalupaan. At ito ay tinatawag natin na terrestrial. Magandang gabi sa iyo, Shizel Maidensa. Good evening po, Alceris po from Benito Legarda. Magandang gabi po sa inyo sa Benito Legarda po. Handa na ba kayo para sa ating activity today? Okay, let us read our instruction. Let us check what you have learned this day. Classify the following plants according to their habitat. Okay, write letter T in the blank or in our comment box if the plant is terrestrial, AQ if the plant is aquatic, and AE if the plant is aerial. Are you ready? Magaling. Para sa unang katanungan, ang langka ba ay isang aquatic, isa bang terrestrial, or aerial plant? Comment down your answers. Ano kaya ang langka? Ito ba ay isang halaman na nakikita sa ating mga kalupaan, sa tubigan, o sa ating kahanginan? Magaling. Marami akong nakikitang sumasagot sa ating FB Live. Okay, para sa ating question number 1, which is the langka, ito ay isang letter T, terrestrial. Ang number 2 naman natin ay tinatawag natin na water lily. Okay, ang water lily kaya ay isang terrestrial, aquatic, or aerial plant? Comment down your answers. Ano kaya saan kaya nakatira mga water lily? At ito ba kino-consider natin na terrestrial, aquatic, or aerial plant? Alright. Nakakatuwa dahil ang dami-daming sumasagot. By the way, gusto ko lang po batiin muli si Jeremiah Perez sa walang sawang pagsuporta po sa ating ALS Learn Strand number 2. Okay, dahil linggo-linggo po ay nandito siya sa ating live. Nakakatuwa. Okay, ang water lily ay isang very good aquatic plant. Okay, tatandaan natin na ang mga halaman na nakatira sa mga katubigan ay considered as to be aquatic plants. Ano naman kaya yung number 3? Ang number 3 ay mga seaweeds. Ito ba ay isang terrestrial? Ito ba ay isang aquatic, or letter C, or aerial plant? Comment down your answers. Letter T kapag terrestrial, AQ kapag aquatic, at AE kapag ito ay aerial. Alam nyo ba, nakakatuwa talaga pag-aralan ng mga halaman. Sa totoo lang, pagdating sa usaping halaman, ay talagang nakapokus ang mga ALS learners natin. At nakakatuwa dahil nakikita ko na nagkakaroon sila ng value pagdating sa pag-aaral ng mga halaman. So, ang tamang sagot natin para sa seaweeds ay magaling. Ito ay kabilang sa mga aquatic plants. Ang number 4, bougainvillea. Ito ba ay halaman na naninirahan sa terrestrial, sa aquatic, or sa aerial? Comment down your answers. Ayan. Maraming salamat sa pagtugon sa ating katanungan sa number 4. Okay, sorry mga minamahal ko mga ALS learners, hindi ko napalitan, pero ito po ay pang-apat. Okay, ang tamang sagot para dito ay terrestrial or letter T. Para po sa orchids, ito ba ay isang halaman na nakatira sa tubig, sa lupa, o sa hangin? Comment down your answers.
Magandang gabi sa inyo, Redoban Alin. Ganun din po sa iyo, Miss Rosel. Ang dami-daming nanonood sa ating ngayon. Again, para po mas marami pa po tayong matulungan, ay i-share po natin ang ating live sessions, hindi lang po sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2, kundi lahat po ng ating mga sessions na subjects dito sa DepEd ETUlay. Okay? Ang katamang kasagutan sa ORCIDs ay aerial. Magaling. Palakpan po natin ang ating mga sarili. Okay? Magkaroon sana tayo na mas marami pang pagkakataon para mas matuto pa dito sa DepEd ETUlay. At bago ko po tapusin ang ating session sa araw na ito, nais ko lamang banggitin ang isang katagang binanggit ni David Hobson, isang Australian tenor and composer. I grow plants for many reasons. To please my eye, or to please my soul, to challenge the elements, or to challenge my patience, for novelty or for nostalgia, but mostly for the joy in seeing them grow. Ito ay sinabi ni David Hobson. So, lagi natin isa-isip mga minamahal naming ALS learners, viewers, and students na kapag sinabi natin na plants ay dapat nagkakaroon tayo ng malaking pagbibigay ng importansya sa mga ito. Dahil dahil alam naman natin na karamihan sa mga ginagamit natin sa araw-araw ay sa kanila nakakuha. Gaya na lang ng pagkain, gaya na lang ng mga ibang bagay na pwedeng i-convert, okay, para magamit natin sa pang-araw-araw. At alam naman natin na kung wala ang mga halaman ay hindi magkakaroon ng mga hangin na ating kailangan para tayo mabuhay. Okay, sabi nga nila sa kantang, ang magtanim ay di biro, magapong nakayoko, di naman makaupo, di naman makatayo. Diba? So sa kantang yon, my dear student learners and viewers, na ang pagkahalaman at ang pagtatanim ay talagang hindi ganon kadali. Daling talaga sa point na kailangan pagsumikapan natin ang pagtatanim dahil itong ganitong paraan ang talagang makakapagbigay sa atin ng maraming benepisyo. Katulad na lang ng pagkakaroon ng malinis na hangin, maraming pagkain, at the same time ay maraming pagkukunan ng mga materials para sa ating pang-araw-araw na ginagawa. Muli, nais ko kayong imbitahan na sana sa ating pong mga bahay ay magkaroon tayo ng time para magtanim, hindi dahil pampaganda ng ating mga bahay, kundi para ito ay makatulong sa pagpapalawig ng pagdami ng ating mga halaman. At dahil dito, for sure ay magkakaroon tayo ng tinatawag na green world. Okay? Tama. At para sa ating mga comments and suggestions, mangyari lamang po na pindutin ang ating, or pindutin at i-scan ang ating QR code na nandito para sa inyong mga gusto sabihin, katulad ng mga comments, suggestion, at kung paano pa po namin may improve ang aming mga pagtuturo. Muli, ako po si Tutor Chadi, kasamang aking magaling at mabait na mentor na si Tutor Lay, na nag-iiwan ng isang katagang kaibiganin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answers. Paalam! Ang bilis ng oras, no? Natapos na naman ang ating ETUlay online tutorial sa araw na ito. Ikaw ba ay may mga bagong natutuhan? Kung opo, abangan bukas ang ating mga kaabang-abang na ETUlay program. Gamitin ang hashtag ETUlay Level Up. Kita-kits bukas!